Welcome to Arlene's Kitchen. Itatry naman natin ngayong mag-bake ng cake sa mug. Simple lang po. Kailangan lang natin ng isang itlog, mantika, sukal, all-purpose flour, cocoa powder, 3 mini choco bars. Okay? Mag-umpisa na po tayo. Paghalo-haluin lang po natin lahat ng mga ingredients sa mug. Tapos haluin natin mabuti hanggang sa maging smooth yung texture niya. I-add na natin yung 3 mini choco bars. Ayan. Push lang natin siya pailalim. Tapos ilagay natin sa microwave for 2 minutes. At ito na po, tapos na po tayo. Sprinkle lang po natin ng cake sugar sa ibabaw. Ito na po ang ating cake in a mug. In just 2 minutes, meron ka ng cake. Enjoy!